Good morning mga moms. Hello po sa inyo lahat. So, napakaraming tao nagtatanong kung bakit hindi ako sumama sa Oroqueta. So, may mga nag-PM, may mga nagko-comment sa mga video and post, no? Pati hindi ako nakasama. Kahapon po kasi ang nangyari ganito, no? Ay, hindi pala, nung Sunday, di bago umalis, is plano na talaga akong sasama. Nagkausap na kami ni Whitney na sasama ako. And so as with Gwen, kasi ganyan, na kami na nasasama kami para sa biyahe ng Oroqueta kasi 5 hours lang naman from saan, so malapit lang siya. Then, that night, Sunday night po, nag-PM sa akin may nag-PM sa akin na isang matuturing naman na kaibigan o kakilala, no, na magpapaayos o magpapamake-up para sa kanilang graduation day. So, ginrab ko na yon kasi maliban doon is meron pa siyang ni-refer na mga classmate niya na magpapaayos. Then, sa gabi din na yon, yung araw din na yon mismo, yung gabi na yon, nag-chat ako sa GC namin dito sa Mamshi Eatery tungkol sa mga iluluto, ganyan, and all. Mas lalo ako nag-worry kasi hindi po sila sumasagot. Hindi nila ako kinakausap. Yan, yan, at saka yon, yan. Tapos yung isa walang cellphone kasi busy po siya nagpapa-charge ka ba noon, Dayan? Nagpapa-charge kasi siya ng Sunday. So nagpa-full charge siya. So wala sumasagot. So nag-assume ako agad na baka hindi sila papasok or hindi sila makakapasok. Sayang kasi it's Monday. So sabi ko baka hindi sila pumasok. Ako na lang talaga. So matuloy man yung makeup o hindi or hindi man ako makapag-makeup. Mag-open tayo ng store kasi sayang din po yung income natin for one day. Then ang inaalala ko pa kasi syempre this month, ilang weeks? 4 weeks pa rin ba? 4 weeks pa rin naman. Pero kailangan may hinahabol kasi na tayo ngayon na hindi naman quota, pero at least kahit paano sana makuha natin siya every week, no? Na savings. Kasi especially paparating yung bakasyon na 2 buwan. So alanganin, maaari ako malugi. I mean mag-abono actually. So kailangan ko siyang pasukan. Kung hindi sila papasok, yun ang inassume ko talaga. Then I decided na hindi na lang ako sasama ng Oroqueta. No? Wala pong kinalaman sino man, no, sa dahilan ng hindi ko pagsama. Everything is okay naman po. It happens lang talaga na ayun nga, meron tayong nauohan na commitment. No? Though marami naman sila doon, okay naman yun, happy rin naman. Yun. Siguro ano na lang, kapag may show kami, yun, sure, nasasama ako. Ito kasi syempre, hindi naman sobrang laki kumpara sa show namin. Yung TF na natatanggap ni Brenda. And knowing Brenda, kapag ganyan, binibigay niya pa rin yung kung sino yung mga sumasama. Nagpapaabot siya, ganyan. Sinishare niya pa rin yung blessings niya to us. So, I decided na magstay na lang ako kasi yun nga, kasi yung mga magpapa-makeup na yon sa akin, para sa graduation pic nila, is pwede ko rin sila maging client for the seniors night. Parang GS prom nila. So, if ever, at least makakolekta ako ng mga kliyente na magpapaayos. Andiyan sila Britney, sila J. Ford, no, matutulungan nila tayo, maa-assist nila tayo para sa mag-aayos o mag-make-up. So, makakadagdag tayo ng income for them, for us actually. No, extra and additional naman yung income. Kaya, hindi po ako talaga sumama sa Oroqueta. Actually, nagulat pa nga si Gwen. Sabi ko, ngayon lang din kasi nag-message yung mga kliyente. Sayang din naman. No?
dagdag income. Kumbaga, etong mga kinikita ko sa mga nagpaparenta ko ng gown, nagme-makeup ako, dinadagdag ko siya dito sa store. Ini-invest ko siya dito sa store para na sa ganun, dumami yung paninda, mas marami pang mga option na pwedeng mabili. No? Kung mapapansin nyo, wala akong masyadong yung mga chichirya, sabon, shampoo, etc. Yung pang typical na sari-sari store. Kasi, pagdating sa hapon, sarado naman na ako. So, wala nang residential na bibili sa akin ng mga ganung bagay. No? So, most of the time talaga, it's more on like food, yung mga snacks, instant noodles, yan. May mga dilata rin ako, if ever na yung iba, mag-crave sa dilata at ayaw na ng karne o gusto mo ng mag-sardines. So, ayan, meron ako dyan. And hopefully, yan, mamaya, kung gano'n pa na oras sila darating, mag-aayos ako naman ng mga ibang seniors. Kasi kahapon, ang inayos ako is taga-campus A, ngayon naman dito sa campus B. So, let's see kung ilan yung magpapaayos mamaya sa akin. So, kung magustuhan nila yung ayos ko, pwede tayo makakuha ulit ng panibagong client sa kanilang seniors night. So, abangan. For the meantime, maaga pa lang, nakakatuwa, maaga pa lang kasi ang dami ng customer na kumain. Actually, andito na sila. Pakita ko sila sa inyo. Umana mo? Umana? Busog? O, diba? Sulit. Kung nagkakaisa, budget po. Ay! Ana! Eto na yung ating mga ulam for today. We have chop suey. Oh, diba? We have bihon. Hi, ma'am. Good morning. We have atay. Sa manok, atay sa baboy. Hi, ma'am. Kaon po. Menudo. Mga pe mo? Beans and lauya. Thank you. Ayaw, ikaw ba? Murag gani. Diet ka, ma'am? Ayaw, kay Paranay, Paris. Yan, they are all busy na kasi this is our dinuguan or sampay na. Nagugas na si ganyan, mga teachers natin. Kape, ilan po? Yay! Naubos ang aming mga paninda. Actually, yan na lang. Di pa siya totally ubos lahat. Pero, halos na ubos na lahat talaga yung aming mga tinda. Actually, mga around 11:30 ng morning pa lang is ubos na yung 4 na tray ng mga ulam namin. So, ngayon, hugasin. Ala! Ayan! Tapos ilipat mo yung puno dun sa kabila, ha? Na kanto. Okay ra? Ha? Okay ra? Child abuse. Wow. Hala! Apakayabo naman ng alakart namin. Tinuod yan? Ha? Hurot yan? Pila ang sales? 3:30. Hala! Tora! Ubus ang benta niya. Apakayaman mo naman. Mayaman. Oo. Mayaman yung merkado ngayon. Ang dami natin pamili. Pati siomay na hurot. Japanese. So mamaya, wala yung mga senior high. No? Wala na sila makain. May bago tayo. Sige. Yan. Soy! Mana ako sa trapo. Tapos ka na magpunas? Ha? Na wala kang chocolate. Pag ako nagka-chocolate, bahala ka. Hindi natin bibigyan si Soy, ha? Si Amara lang na, Amara na, ikaw lang, no? Wag si Soy na. Soy, okay lang, tapon mo yung basura dun sa Solana? ikaw na sabi niya, hello guys. Dali. Soy, sabi mo, hello guys. Hindi ka balo?
So, eto na. Merkado na tayo. Mamalingki na po ako. Kasi agahan na natin dahil medyo makulimlim ang panahon. Baka bigla pong umulan. Hirap na. So, see you later! So, eto na mga moms. Kakauwi ko lang from the market. And, buti na lang. Ayun. Actually, umuulan na kanina sa market. Medyo pinaspasan ko lang ng kaunti yung aking pagdadrive para makaabot ako dito sa store bago pa tuluyang bumuhos ang malakas na ulan. So, good luck to me. So, ngayon, ayusin ko muna yung mga pinamili ko and malamang baka gabihin na naman ako makauwi dito sa farm. So, thank you so much for watching and sa mga nag-share at comment sa ating comment section. Maraming salamat po. God bless everyone! Salamat sa panonood! So, andito na ako ngayon sa farm and it's already 4:45, tama ba? 5:30. Parang iba tong oras. Tama. 5:35. Yan, na ng hapon and wala pa sila Brenda. Nasa na raw ba sila banda? Last out kanina. Nasa so dito sila papunta. Kinagwen na. Mula Panggil hanggang dito, 2 hours pa. 3 hours. Pero feeling ko na kinagwen na yan sila. Siguro mga 2 hours na lang. Kaya lang medyo rush hour ngayon sa CDO. No? Maabutan sila. Siguro mga 7 PM nandito na yan sila. Darating na sila. So, since dito na rin naman ako, nagpansit si J. Ford social. Tapos bumili siya ng sliced bread together with... Ano meron pala? Ha? Ni? Ni Joe. Oo nga pala, nakita ko yung post. Happy birthday, James! Taray, sana all. Iba talaga. Iba ang ganda ni J. Ford. Wala. 3 months, 4 years? Kain muna ako. Gutom ako ulit Dami kong ikot Kung saan ako napadpad. See ya! Thank you for watching.